Yo guys! So sobrang excited ako ngayong araw na to kasi finally, na-release na sa local store sa Philippines ang pinakaabangan na lahat na Funko Pop BTS Dynamite version. So syempre hindi tayo nagpaulim, maaga tayong gumising at maaga tayong bumiyahe para hindi tayo maubusan ng Funko Pop na ito. So luckily guys, nandoon pa lang ako bago mag-open ang store. Tapos nakuha ko naman yung mga yung complete 7. Tapos may mga extra rin ako, like yung mga bias kasi yan. So si Jungkook, so nag-extra rin ako. Tapos guys, parang wala pa yatang 12 noon. Sold out na agad si Jungkook. Si Jungkook yung una na sold out nila. And then si V, mga 10, I think 10 pa lang. Ang dami na tumatawag para bumili. So, luckily maaga nga ako nagpunta doon, kaya hindi ako naubusan. Kaya guys, eto na. So I got this, I got the complete set from Field Bars sa SM Mega Mall. Tapos guys, ito pa. As in today lang So pagkatapos kong pumunta sa Field Bars para to get my Funko Pop, pagka-checking ko sa Facebook, nag-announce ang Funko Fanatic Philippines that they'll be having a unboxing video contest. Ito na yung ginagawa. So why not, di ba? So pwede natin ipasok to as entry. Pero guys, ang pinaka-excited talaga ako ngayon ay mag-unbox na. So kuhanin ulit natin yung paper bag. So una natin ito unang nang nasa ibabaw si J-Hope. Ayan. So guys, as you can see yan. Ito yung yung costume nila dun sa Dynamite music video nila. Tapos guys, I'm using a card yung para to open the box or para i-unbox siya para hindi ma-damage yung box niya, para walang crease. So para ma-preserve natin yung mint condition niya. So yan, guys, look at him, J-Hope. Ayan. Guys, ako sa eyeglasses niya, sa shades niya. Tapos guys, this comes with a stand. Kasi nga naman, hindi siya makakatayo ng nakaganyan lang. So para hindi siya matumba, so meron siyang support. So tingnan natin. Pag nakatayo. Ayan. So guys, there you go. J-Hope. So let's see who's next. By the way guys, gusto ko mag-thank you sa mga staff sa Philbars kasi very accommodating sila. Kahit non-stop yung calls na na-receive nila for fans na inquiring for BTS. Grabe yung pag-accommodate nila sa mga customers sila ng doon. And the next box we have Suga. So guys, this is Suga. So guys, ito yung yung itsura ni Suga sa enda. Pati yung guys, pati yung mga earrings nila, yung accessories. I like this, yung ring niya. Sino yung ating next na mabubunot? Jimin! So we have Jimin. Ayan, so ito. Sa kanyang box. So guys, ito na si Jimin. Ayan. Guys, ang galing ko. Kuha lahat, pati yung yung hikaw niya. Woo! Sobrang nakakatawa, pati yung yung kung ilan yung sing-sing niya, yun din yung sing-sing niya dun sa Funko Pop version nila. Guys, I've noticed lang yung sa Funko Pop version na to, yung sa first one kasi meron ba ako dito? Parang wala. Yung sa box nila merong authenticity stickers si Big Hit, pero for this release hindi siya naglagay, printed lang. Ayan, yung Big Hit na logo dun sa likod, yung sa background niya nung binili. So, who's next? Sana si Vina. Natawa daw ako. Si Vina nga. Parang ngayon ko na siyang tanggalin sa box. Joke lang. Ayan Guys, look at that. Diba? Kung nga talaga yun sobrang detailed. But look at yung look at the earrings. Maybe. Sobrang nice, Ang next guys, nalimutan ko sabihin, si JK. Si Jungkook. Ito na yung guys, ang galing.
I mean, mamaya ko na bibigay yung opinion ko dun sa, ano, sa kung gaano ka on point yung mga detailed nung ano, details. Guys, tingnan nyo. Diba? Tingnan nyo yung jacket niya. Hindi ko ma-zoom yung camera kasi low quality lang siya. Pero gusto ko ipakita yung ano, yung parang nandito niya sa ano, yung design dun sa pocket ng ano niya, ng jacket niya. Grabe. Ayan. Pati yung earrings niya, tatlo. Ayan guys, oh. Boom. Galing. Hulaan ko. Siyan pa. Si RM! Mali. Si Jim. Si Jim. Diba na pa-retro-ish nung ano, guys, so, na-appreciate yung details nung ano, nung pakupap na to. Ayan, guys, pati yung sa mga sapatos nila, yung necklace niya, pati yung kanyang mga ayan yung accessories niya. Guys, ang galing. Pinakalas, I see RM. And for this release, guys, sobrang love na love ko yung love na love ko yung RM Funko Pop na to. Guys, tingnan nyo naman. Ayan. So, pareho sila ni ni J-Hope na eyeglasses. Look at the shoes, pati yung soles sa likod, merong detail dito na makakapahari. Ay, sobrang galing. At sa lahat ng guys, ito yung opinion na gusto kong sabihin. Out of 7 na Funko Pop BTS for this Dynamite version, ang talagang makikita ko talaga na parang nakikita ko talaga yung hawig ng artist, si Jungkook. Ayan. And next si V, itong tatlo na to, tsaka si RM. Asing talagang parang kitang-kita nyo sa kanila yung yung tatlo. For this release, ang number 1 favorite ko na so, bias aside, si RM, ayan, yung may, kumbaga, for me, number 1 siya na favorite ko for the Funko Pop BTS release. And then second is si Jungkook. And then yung third lang yung bias ko, si ED. Ayan. Though gusto ko rin yung design niya, design ni J-Hope. Ayan. Pero mas nakikita ko talaga si Jungkook. Parang Jungkook na Jungkook. So guys, so there you go. So I'm so happy na I've shared my collections at ang unboxing ng BTS sa inyo. So I hope you enjoyed watching. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, so guys, please click that subscribe button. And thank you again for watching. So until next video, buyers. So guys, until next video, buyers, ayan, seryoso na.